Panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa Suking Sari-Sari Store. Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Talabat at DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan.
Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulopyo adasayan kabwasan. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis, kay mo si kapaborito Errol Horado, tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Huwebes, Petsa 15, kapaldo alamot sa bulan. At bulan na Enero 2026, Jada saray ulo na balita lokal. Balitad Kabwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Balig yapool, agawa kalabyan, Jad Balay na San Jacinto. Balitad Kabwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Tigaray na to'y aksidente na motor. Balitad Kabwasan, Jed Radyo, Pangasinan. 70 anyo sa pinaltog legan niya manuoras na plato inatoy. Balitad Kabwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Unda pagtayo dasaray ulo na balita da nasyonal. Atong ang tan 17 niran kakaibato niya ipaparisto. Balitad Kabwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Aliwak niya bakla, ubat ng Senador Ping Lacson at kinan Amy Marcos. Balitad Kabwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Bagyon Ada, akatagoy ada signal number 1. Balitad Kabwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Senador Bato, una awot, Jad Davao, palapag na DILG. Balitad Kabwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabwasan. Tanatan wajaray detalye dasaray balitad lokal. Inatulan sa bedya dapat tambalan sa 20 anyo siya laki ligan niya tatambalan na nasari doktor dyan hospital. So agito niya kaya rin si karena aksidente dyan bali na season Pangasinan. Unong report na season police pasado alas 8 na labi na nagawas o aksidente dyan barangay Alibeng Dabitlan Baloy. Sa biktima so kaluguan na motorsiklo na nakasibilara at din kagawa na aksidente. Agakor kula na driver sumunibila na motorsiklo kanyan na bimangga dyan padir. Akagamor na sugat dyan daruman parte na laman na nasa biktima. Tan si karetang puli ang batik dyan patambalan na. Bangbalit inatoy legan niya ibabatik dyan patambalan sa driver legan niya sa may agito niya. Sa pulismat niya tatambalan at Abitlan Hospital. Balitad Kabwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jad Baloy na Umingan, Pangasinan, inatoy so sa 66 anyo siya laki kaya rin na aksidente. At oras na alas 2 na palbangon, Jad Barangay Kasilan, Baloy na Umingan, Pangasinan. Jad investigasyon na Umingan Pulis, manmamaniho na motorsiklo sa biktima na nakasabilad ang kagawa na aksidente. Ang tumatakorkula sumunubila, singagan na sa amin pakaduwak kyarto niya, tan na bimangga padir, singagan na sa amin pagagamurto niya na sugat yan ng durang party na laman na. Tampol yung batik dyan patambalan, bang balit si Katos indiklaran, dead on arrival. Balitad Kabwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Taluran motorsiklo sunambabanggaan sa Quezon Atoy. Laga niya patiras walad patambalan.
Agaw sa aksidente pasado alas 9 na labi jad barangay Kabunga na balay na anda Pangasinan. Sa may biktima o sa may natiya biktima sumantaon na 30 City unong ada sa investigasyon na anda pulis umbabatik jad karukaya na karsada sa talura motorsiklo nan biglan na gimamgamad linya so kaabutan dan motorsiklo so na may aksidente. Akagamor na sugat iray biktima tantampol ya iran imbatik jada patambalan bang balit in the deklaran dead on arrival so sakit sa iray biktima. Pulis din tatambalan jada hospital so duwaran driver na motorsiklo kabiyangan subak rider. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Pulis siya gagawin sumalat yung investigasyon na saray kabiyangan na pulis uminggan dagawan yung pamaltog ada 75 anyo siya laki. Agawa so insidente sa barangay San Vicente na bilang baloy. Jadi inisyal yung investigasyon na pulis manuras na plato sa biktima nang biglan si Mabi sa ogakabat yung suspect tan pinapaltog sa biktima panamuglay na agnaantan kalibre. Akagamor na kanay bala dya sa biktima dyan nandurang parte na laman tan si Katoy tampol yung batik dyan patambalan bang bala si Katoy sa indiklaran dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Ang gadasayan kaplasan kakabatan na sa Bureau of Fire Protection so agawan po dyan Violet Farm yan arumog dyan sitio Patalan na barangay Makayog bali na sana Sinto Pangasinan. Di mapuso po banda dalas 8 na labi kalabyan tampol yan ang responde ari kabiyangan na Bureau of Fire Protection yan nalala po da kabangibang niya baloy tan syudad bang balat aglaagawaan na yasubsawan sa bitdan po lapod kabalog na apoy. Bimayag sa bitdan na po tan agnantaso ng lapuan na puola tan estimated damage sa cause na abitlan insidente. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Narangalan rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo dapat gadasaray kaaroma niya balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Alas 6:16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ipinaaresto na ng isang hukuman sa Santa Cruz, Laguna ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at 17 pang individual dahil sa kasong kidnapping with homicide na kinakaharap nila kaugnayan ng missing sa Bungeros. Batay sa court document na may petsang Enero at 13, taong kasalukuyan, nakitaan ng Regional Trial Court Branch 26 ng probable cause ang kaso, sanhi upang kaagad itong mag-issue ng warrant of arrest laban sa mga akusado. Ang kasong kidnapping with homicide sa bansa ay isang non-bailable offense kaya't walang inirekomendang piyansa ang hukuman para sa pansamantalang paglaya ng mga naturang akusado. Matatandaan noong December 9, nakakita ang DOJ o Department of Justice ng prima facie evidence with reasonable certainty of conviction upang idiin si Atong Ang at 21 pang akusado sa 10 counts ng kasong kidnapping with homicide. Nakakita rin ito ng basihan upang sampahan ng kasong kidnapping at serious illegal detention. May kaugnayan ang mga naturang kaso sa reklamo ng pamilya ng mga nawawalang sabungero noong August 1, kaugnay sa pagkawala ng 34 na sabungero sa pagitan ng taong 2021 at 2022. Kaugnay nito, nasa 15 akusado ang naaresto ng CIDG, kaugnay ng warrant of arrest na inilabas ng korte sa mga sangkot sa missing sabungeros. Ayon kay CIDG NCR Chief Colonel John Guagi, 9 sa 15 ay mga pulis na nasa ilalim na ng restrictive custody bago pa man ilabas at maisilbi ang warrant of arrest na inisyo ng RTC Branch 26. Bukod sa 9 na pulis, 6 pang sibilyan ang naaresto rin. Nabatid naman kay CIDG Director Major General Robert Morico II, ilan sa mga ito security at empleyado ng sabungan. Samantala, tuloy-tuloy ang manhunt operation laban kay Ang. Kahapon agad na isinilbi ang warrant sa ilang mga lokasyon at ari-arian ni Ang, kabilang na sa Pasig. Hinikayat din ni Morico si Ang na sumuko na lang at harapin ang kasong kidnapping with homicide. Bago ito, una nang sinabi ni Guiagi na marami umanong tinitingnang posibleng pagtaguan ni Ang, kabilang ang ilang ari-arian nito sa iba't ibang lugar sa bansa, kabilang ang Palawan. Dagdag pa niya, sa ngayon ay wala pa silang natatanggap na impormasyon mula sa Bureau of Immigration na lumabas na ng bansa si Ang, kaya patuloy ang paniniwala ng PNP na nasa Pilipinas ito. Inaasahan din ng CIDG NCR na madaragdagan pa ang bilang ng mga akusadong mga aresto kaugnay ng kaso habang nagpapatuloy ang manhunt operation at koordinasyon sa iba pang operating units. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, balik bansa na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang isang araw na working visit sa United Arab Emirates. Pasado alas 11 ng umaga nang dumating ang Pangulo matapos makibahagi para sa isang Future Ready World sa Abu Dhabi Sustainability Week, na isang pinakamalaking pagtitipon ng mga pinuno ng iba't ibang bansa. Tiniyak ni Marcos na sa nasabing pagpupulong ang commitment ng Pilipinas para sa paghanap ng solusyon para maipatupad ang mga polisiyang kailangan para sa sustainable at kinabukasan ng mga tao. Sa nasabing pagpupulong, nilagdaan ni Marcos at Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ang Philippine-UAE Comprehensive Economic Partnership Agreement at ang Memorandum of Understanding
sa defense cooperation. Ang SEPA ang kauna-unahang Free Trade Agreement o FTA ng bansa sa isang bansang nasa gitnang silangan. Inaasahang palalawakin ng kasunduan ang access ng Pilipinas sa merkado sa Gulf region at magbibigay ng mas maraming mapagkukunan at merkado para sa mahalagang produkto. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. malaki ang paniwala ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na naglulungga si Senator Ronald Bato de la Rosa sa Davao pero hindi ito makakuha o makukuha sa naturang lugar hanggang walang arrest warrant laban sa mambabatas. Ayon kay Remulla, wala silang magagawang aksyon para hulihin si de la Rosa hanggat hindi nakakatanggap ng formal na kopya ng sinasabing warrant of arrest sa mambabatas mula sa International Criminal Court. Sinabi ni Remulla na hindi na nauuwi sa kanyang bahay sa Cavite si de la Rosa at malamang ito ay nasa Davao na kasama ang kanyang pamilya. Aniya, haka-haka lamang ang balitang may naipalabas ng warrant arrest ang ICC. Sa kasalukuyan, si de la Rosa ay hindi na nagpapakita at hindi na rin nasipot sa mga pagdinig at sesyon sa Senado. Makaraang ihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na mayroon na unofficial copy at naipalabas na arrest warrant ng ICC laban sa senador. Si de la Rosa ay nagsilbing direktor ng PNP nang ipatupad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang drug war sa bansa. Sinabi naman ni Attorney Israelito Torion, abogado ni de la Rosa, na walang legal basis ang pamahalaan na isuko ang sinumang mamamayan sa ICC dahil sa kawalan ng batas na naipatutupad ang bansa para dito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. sumiklab ang world war sa pagitan ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson at Senator Amy Marcos matapos sagutin ni Lacson ang hamon ni Marcos na magsabunutan silang dalawa. Sinabi ni Lacson na sa halip na sagutin ni Marcos ang ibinunyag niya na mayroon din itong allocable sa 2025 national budget na nagkakahalaga ng 2.5 billion pesos, ay ipinahiwating nitong bakla siya kaya naghamon na magsabunutan na lang sila. Ayon kay Lacson, posibleng iniisip ni Marcos na pelikula ang buhok niya at inakalang siya ay bakla kaya naghahamon ng sabunutan. Agad ding nilinaw na wala nang masama o walang masama na maging homosexuals dahil choice nila yon at inirerespeto niya. Ito ay para sa kanya masarap pa rin na maging tunay na lalaki. Sa isang post sa Facebook, agad na sinagot ni Marcos ang mga pahayag ni Lacson at sinabing hindi na pinaparatangan na bakla ang senador bagamat hinamon niya ito ng sabunutan. Sinabi rin ni Marcos na walang masama kung magpa-enhance o magpagawa kahit ano sa sarili niya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. isa ng bagyo ang low pressure area na pumasok sa Philippine Area of Responsibility kahapon na tatawaging ADA. Si ADA ang unang bagyo na pumasok sa bansa at ngayon patuloy na nagbabanta sa Visayas at Mindanao. Ayon sa Pag-asa, alas 11 ng umaga kahapon namataan ang sentro ng bagyo sa layong 635 kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Taglay ang lakas ng hangin na umaabot sa 45 kilometers per hour at pagbugso na aabot sa 55 kilometers per hour. Nakataas ang signal number 1 sa Northern Samar, Samar at Eastern Samar sa Visayas Region at sa Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur sa Mindanao Region.
Si Ada inaasahan na kikilos pa kanlurang Hilagang Kanluran papuntang Hilagang Kanluran sa susunod na 3 araw. Lalapit ito o maglalandfall sa Eastern Visayas sa Biyernes, January 16 o Sabado ng umaga, January 17 at saka tatama sa Catanduanes madaling araw ng Linggo. Inaasahang maaabot ni Ada ang tropical storm na kategory sa susunod na 24 hours at patuloy na kikilos papuntang Philippine Sea. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, ang tunay. Tatak ng tapang, tatak Ginebra. Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi. garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmalen. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station.
DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig yakabwasan na Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod, Timog ti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin si kapaborito Errol Horrado. Diyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis. Araw po ngayon ng Huwebes, petsa 15 sa buwan ng Enero 2026. Nakalahating buwan na naman tayo. Pabatiin natin ang ating kasama. Good morning. Good morning. Maabig yakabwasan Pangasinan. Abalang ko no, nalilinar ka. Ululurag irungan ko. Ayan. Tagdanang ng need ko yan, camera. Ayan, Kini, singa babalag so, kini, screen ko eh. Ay, talagang balag kan to eh. Big boy. Yan, ano mo ha. Oo. Napa may medyo kin. I-zoom out mo pa yung set, engineer. Sa piano kaya. Ano parehas kami kabalag na lupa. Dugatan? Dugatan? Oy, good morning. Kaba umuya. De La Cruz, RUP. RUP? Rope. Kaba umuya. Taga Mangaldan iya. Ngunit nasa Florida, USA ngayon. Sa Patang kasi. Kilala mo ito, taga Mangaldan. Napuntan natin yung kanyang bahay dyan sa Mangaldan. Oo. Lingonan ko lang mo. Ngayon, nasa Florida, USA. Uy. Dati, 8 days daw niya sa Illinois. Illinois. Tapos 2 araw sa Indiana. 2 araw sa Kentucky. Then 3 araw sa Tennessee. At 1 araw sa Carolina. Okay, dami. Tapos back to Philippines. Kailan siya uuwi? Pagkatawakan, basta tatawag daw sa atin. Anong size ng ano mo? Ako, large. Hindi, yung may tatak na may tatak na dollar eh. Large. Tapos, size 9. Oo nga eh. Size 9. Oo, ikaw parehas tayo ng size actually. Oo. Large. Wag lang yung oversize kasi para tayong size 9. Pag naiso dito, nakikita ng ano. Ayan, Kailan ang uwi ni Sir? Tatawag daw, one of this day. Magana takla ang sumpok. One of this day. Pero tingnan mo nag-ikot-ikot siya sa iba't ibang state, iba't ibang lugar dyan sa Amerika. USA, oo. Ay, siyempre, karapatan niya yan at kaligayahan niya. Enjoy, Sir. Enjoy. At mapalad po kayo dahil kayo po ay, siyempre, blessing. Nakakapunta po sa mga ganyang lugar. Bakit umiyak? Kasi kami. Hanggang dito lang. Diyan, saan kami lang unsumpatid. Tapos pupunta kami doon sa Hong Kong. Saan mo nalingwanan may size 9, tana may large. Agi, mas maarmang kami lang. Meron ka daw pasalubong. Oo, tayo ay magsalubong. Hindi, may napituyawan mi kayo labat. May napaistoryaan, makakalik kami lahat. Wala ramay kabat minuntan, wala ray dumarangel, wala ray kakaaro, agara mamakalingwan. Thank you very much. Yun pa lamang po ay malaking bagay na po sa amin. Oo. Tignan mo, isa ring De La Cruz na hindi nakakalimot yan. Si, Caramel De La Cruz. Magano, paano saan ka na yun, Ira? Andi mat? Ay, siyempre, De La Cruz siguro. Sa bagay, marami po pag sinabing De La Cruz. Manager natin dito, De La Cruz eh. Manager Joey. Maraming De La Cruz. Yung mga kamag-anak ko po, dyan sa may Aguilar, sa may Barangay Lawag. Yun yung barangay ng Mapita actually. Yung Barangay Lawag, yung sikat na
na pasyalan po Pasyalan. dyan sa may Mapita, Barangay Lawag. Marami pong De La Cruz doon. Maraming Mga kamag-anak pamilya po. De La Cruz. Kamag-anak po ng aking lola. Tsaka Oo. doon sa mga taro, mayroon ding cross, ano? Iba yun. Ha? Iba yun. Hindi, kulang lang ng dila. Kulang ng dila. Pero yung lechon, dilaan mo. Ayan. Oo. Pero magkakamag-anak ama yan. Mga De La Cruz, ganun eh. Pag pumunta sila sa simbahang katoliko, marami silang kamag-anak, mga Cruz. Mangkukuros sila. Oo. Hindi, syempre, nantanya talaga. Yan, We respect all Correct. those yan. Oo. So, religious sector. Kahit sa ibang sekta, nire-respeto natin. So, happy. So, pa yung madasal si De La Cruz o si Rosario? Parehas? Ha? Parehas. Parehas sila, wa? Parehas. Ayan. Good morning, Manaya. Kinan Mayor Ming Rosario. Ayan, na Manawag. Manawag. Ano nun? Tingnan mo. Manawag. Correct. Tapos, ang Mayor, Rosario. Oo. Aba. Good morning. Kay morning. Mayor Ming Rosario. Kumusta lang yung Mayor Ming kasi? Siyempre, nabayag tila na agapi tuyaw, ano? workaholic mo titan. Tani, wala may event ya nagawa ditan. Jad Manawag. Manawag at si Katote sa kaya pantatari anda. On. Yatay balag yung event ditan. No, kin mga latayoy update. Ayan, odbale na Manawag dyan Pangasinan. sa may Manawag. Yan oras kasi. Baka tulog pa. Oh. Hindi, baka Kinmo ya si Mayor Carl Vega. Si Mayor Carl Vega ya. Pareha sila ya early riser. At masakbayran on Liliber. Ayan. Ay may kin. May centennial of the pontifical coronation of Apo Bakit. Uy? Inan birhen na Manawag. Oo. No, Centennial, ayaman. Oo, centennial. So, 100 days. From 100, centennial? Di, 100. 100 nga. 100 years. 100 years. 1926, April 21, 1926. Tano April at sayamat 2026. Ayan. So atan, mark your calendar. 100 years, ano? Oo, at ito yung isa sa binabagit ko kanina na kanila pong pinaghahandaan. So centennial celebration. Sa mga susunod na araw, kung hindi man natin sila ma-contact maya-maya, mga alas 7 hanggang alas 7:30 bago tayo magpaalam. Subukan lang natin. Sa ibang araw. Sa ibang araw, marami pa naman. Okay, although na yung mga celebration na yan ay talagang pinaghahandaan ng lokal na pamahalaan. May dito, no? May nag-text sa kapaborito Errol mula sa 0986-4438. Sabi niya rito, mga idol, pakibanatan, traffic sa Mangaldan. Sa dami ng mga nakakalat na traffic enforcer, traffic pa rin. Salamat, mga idol. Yun naman yung, hindi ko gusto yung word niya yung pakibanatan. Siguro, baka sige, i-correcta. Itawag imano. Tama ba? Itawag imano to may traffic, taangganon to karakal na enforcer, ay traffic pa rin. Mas malala. Wala bang ordinansa ang bayan ng Mangaldan patungkol sa batas trapiko, kapaborito Errol? Ay, siyempre meron. Meron yan. Anong silbi ng mga enforcer dyan kung wala silang pinapatupad na batas trapiko? Siyempre meron. Meron yung... Nagkalat nga Oo nga. Ang traffic ordinance ay nakapaloob sa kanilang comprehensive public order Safety and Traffic Management Code. Yan. Tingnan mo yung binanggit ko. Comprehensive Public Order. Safety and Traffic Management Code. Traffic Management. Yung word na yan. Kung sakali na mayroon silang Comprehensive Public Order Safety and Management Code, bakit hindi nila ipatupad ng tama? Well, siguro pinapatupad naman nila, pero eto bigyan din natin sila ng benefit dito. of the doubt. Baka naman sa sobrang
dami ng volume ng sasakyan. Oo. Tama ba? Oo. Oh, parang dagupan din, di ba? Yung sa sobrang dami ng volume, ang ganawatan ni Rami Enforcer, ang pinagawa na karakalanti. Kaya nga. Kaya ang may mga ordinansa na tumutukoy sa pagpapatupad ng batas trapiko. Tulad ng regulasyon para sa mga tricycle at pedicab drivers para sa kaayusan ng bayan. Meron silang ginawang ordinance dyan. Oo. Hindi ko na basta yung may ordinance yan, na kung meron silang batas, bakit hanggang ngayon problema pa rin daw ang trapiko sa bayan ng mga Aldan? Ayon doon sa texter. Batay siguro sa kanilang comprehensive code, meron silang kabuang traffic management code na sumasaklaw sa iba't ibang aspetong kaayusan ng trapiko. Siyempre, may mga inaamyenda niyan, yung dating traffic ordinance. Oo. Ang tanong tanong ng taong bayan kung may mga ginawang batas sa trapiko, bakit yan problema hanggang ngayon yung meron silang diyan. Meron silang ordinansa diyan. Existing ordinance na hindi pinapatupad, na alala ko lang. Ano ba yung tawag nila diyan sa may main thoroughfare, Rizal Avenue ba yan? Rizal Avenue. Yung Rizal Avenue, may ordinansa dyan na bawal ang mga tricycle. Yun yung ginawa ng PAS administration. At mga pedicab. Para naman, kasi maraming shortcut dyan Maraming kanto dyan na parallel doon sa may Rizal Avenue. Oo. Kaya yung sinasabi mo, yung dating ordinansa na ginawa ng dating administrasyon na mahigpit na pinagbawal yung pamasahe, yung mga nagpapasada ng mga pedicab o yung tinatawag na indupak at tricycle. Padjak. Padjak. Dyan sa Rizal Avenue. Di ba? Pero may mga namulitika Oo. Yung nung may mga ibang elected official na kinausap, yung mga pedicab, yung mga toda, nababalik sila doon sa may Rizal Avenue kung susuportahan ang kandidatura ng isang nagmamakaawang bumalik. Kaya nung nakabalik, inamindahan nila yung naturang ordinansa na ginawa ng PAS administration para sa ganun makabiyahe yung mga pedicab o kaya mga tricycle driver within the Rizal Avenue at saka mga commercial establishment, di ba? Kaya ito, may nahalukay tayong dito. Ito. Resolution number 533-2025 na galing sa Sangguniang Panlalawigan. Declaring Municipal Ordinance number 2025-01 of the Sangguniang Bayan of Mangaldan, Pangasinan. Entitled ito, An Ordinance Amending Chapter 7, Article 8, Section 1 on the Comprehensive Public Order, Safety and Traffic Management Code of the Municipality of Mangaldan, Pangasinan, allowing, ito na yun, allowing indupak drivers and motor tricycle drivers to travel o traverse Rizal Avenue along the Commercial Business District of Mangaldan as with in the conferred powers of the Sanggunian to enact. Ayan. So, ito na, inamindahan na nila. So, ibig sabihin, inamindahan ang ilang provision o nakapaloob sa Comprehensive Public Order, Safety and Traffic Management Code para payagan ang mga indupak at motor tricycle drivers na pumasada sa Rizal Avenue at along commercial business. Kaya ngayon halos hindi makausad ang mga sasakyan sa bayan ng Mangaldan. Kasi nandiyan yung mga indupak Ang pag-amenda sa naturang ordinansa ay nakatuon sa Section 56 ng Republic Act number 7160. Otherwise as known as a Local Government Code. Nandiyan na tayo. Ang tanong, solusyon ba? Ano ang solusyon ng problema ng trapiko? Yan bang pag-aminda ng dating ordinansa o yung nag-create sila ng mas malaking problema? Ang balita natin, naaawa daw yung
mayor na galing sa bakasyon, nandito na, no? Nandiyan na. Nandiyan na. Isang buwan na nagbakasyon sa Amerika, no? Oo. Naaawa daw siya sa mga toda at mga poda o may indipak. Na may indipak, akin indipak. Indipak. Pajak na. Pajak. Pajak at tricycle driver dahil halos hindi daw sila kumikita pag wala daw sila doon sa hindi daw sila napapadaan sa lugar na yun. So, lumalabas na pinuhunan ng nakaupong opisyal ang mga indipak o yung mga pajak at tricycle drivers noong 2022 eleksyon. Kaya nakabalik na mayor. Ganun ba? Ang dating ordinansa ang solusyon sa problema ng trapiko sa Mangaldan. Pero inamyendahan at ibinalik sa dating sitwasyon. Ang pinakamabisang solusyon sa talamak na problema sa trapiko ay hindi lamang sa paggawa ng ordinansa kundi mahigpit at pantay na pagpapatupad ng batas na yan. Kasabay dyan, siyempre, yung sama na yung mga individual, yung mga motorista at yung mga pedestrian. Tila hindi na natatapos na problema sa kabila ng mga sari-saring ordinansa, regulasyon ng lokal na pamahalaan at ang mga traffic enforcer nandiyan nagkalat, di ba? Ang pag-amyenda sa ordinansa ng Mangaldan ay pagbalik. Ng problema sa trapiko. Dahil siyempre may mga pasaway na naman dyan na nagsibalikan. Bagamat maganda ang layunin ng batas, trapiko, ay makakatulong ito sa pagsasaayos ng problema sa trapiko. Ngunit nagiging walang saysay kung walang consistent na pagpapatupad. May tawag tayo dyan Consistency is the key. Yan. Diba? Diba? Maging ka lang, consistent ka lang. Yan ang susi sa yung kakulangan ng disiplina sa kalsada, isang dahilan ng trapiko. Kung minsan nag-uunahan ng yung mga pumapasada. Na kumuha ng pasahero na minsan humahantong pa nga sa disgrasya. Kaya nga Kaya hindi nagagamit kung minsan hindi nagagamit yung mga tawiran, mga hindi yata uso dyan yung yung pedestrian. Yung mga loading and unloading zone, yan ang balakin sa batas trapiko di ba? Dapat maging transparent at maghigpit ang LGU. Sa pagpapatupad ng mga batas trapiko. Pinagdidiinan na ang tunay na solusyon ay ang epektibong pagpapatupad ng ordinansa o batas. Di ba? Kaya dapat ipatupad ng tama yan. Yung mga batas na yan. Para sa ganun, masolusyonan natin ang suliranin sa problema sa trapiko. Di ba? Kaya yan ang isang bantayan sana ng lokal na pamahalaan. Kung may mga ginawa tayong ordinansa, dapat na ipatupad ng tama. Huwag ninyong gayahin yung isang mayor na BSL. BSL. Kinamot Mangaldan sa pantutungan tadya ay abilam lamot tayo yung BSL. Mangaldan so issue. Ito talamat Hindi mo alam yung BSL? Hindi. Ano ba yun? Babae, sometimes lalaki. Pugsok lawari. Gata sa iinuman ko. Akin lamat itan. Yung isang mayor babae, sometimes lalaki. Kaya bakit sometimes? Hindi ba babae madalas lalaki? Akin talamat siyempre, hindi pinapatubad yung mga ginawang mga batas. Hayaan mo na yung mga ganyan na pagkatao, wag na nating pakialaman yan dahil choice nila yan. Kaya nga. Pero ang pakialaman natin, kung hindi nagagawa ng tama, lalo na ang pinag-uusapan ni batas trapiko, di man mo itawag imano. Kaya nga. Di man itawag imano, pero may bigla mo tayo
babae sometimes lalaki ya uniinom jayet ni Pogsok Lawari. Ako mo nagdala review may video ta. Kaya uli binanggit ko sa rin niya akin. Nang dami pa ni ilop ko. Labi binanggit ko na ito. Labat? Di ba? Sayang Lawari yung gata sa iinom ko. Yung sinabi ko lang BSL, babae, sometimes lalaki. Wala na akong binabanggit din na yung pangalan ng politiko. Good morning kay Magina Corda, Michael Mariado Suganov, kay Lisa Sim. Ayan, good morning po sa inyo. At si Susana Bungar Bustamante, good morning. Si Esther Ramos ng Barangay Mangkup, Kalasyaw. Doon din kay Maki Mapalakapak Suruyano, diyan sa Mapandan. Olivia Bauson, kano nun kapitan niya kasi? Taginatan. Gabon amo taga Gabon, Kalasyaw. Siyempre Bauson ka mo, Kalasyaw. Talagang Dakalitay Bauson. Kanayon dare Bautista, kanto. Bugis. Naman, babae sabtan. Iko. Actually, dakaliraratan niya kinsa kakanayon. Dakalira. Sige. Ikaw mo, minsan pa, figure mo tayo. Andito tayo babaw mo sa figure mo pa tayo kinay. Ilalabir mo ay ta. Minsan na yun. Ante meaning siya na sila. Wala yung antak, wala kaba kon BSL. Pero may hanggang pala bilay, andala bilay man. Bilay, si Aroy Bilay ko. Pero atay sometimes lalaking kamo. Natang ko dapat adengeltan. Balod pa karengeltan. Siguro manilop nakapiman pero pugso to sabi karapan to. Ako sa tuloy malang isakso ni ilop Nagatas. Nunutan ko lang si Kian. Si naisingit ko labat si former Liga President. Ditan Kalasyaw. No ordinance pantutungtungan. Strictly implemented. Dapat i-implement. Katulantin ginawatan na ordinansa paano i-implementa? I-implement yun na duga. Correct. May si Katobalot may tungkulad sa ecological waste management. May proper segregation niya. Kami unsawa ibagan naynay atay best practices na sa lugar lalo lad pa nagkolektay basura. Kasi kinta ni may balbalag so itulong tutan na uno ron tayo may kayo lamang gagamit na plastic sana may kasegregate yung nabubulok, hindi nabubulok at yung mga pwedeng ihukay pa sa ating mga rarami dyan bunig ng abong, rarami tatanuman, di ba mamaliw fertilizer tan. Kukunti pa yung basura na hahakutin kung walang plastic. Kung walang mga plastic. Kasi magsisegregate ka lang naman basura. Nabubulok, hindi nabubulok, recyclable. Pwedeng pagkakitaan at pwedeng gawing pataba. Yung mga ganyan. So, in short, nung unang mga taon na pinatupad ni dating Liga President, former Kapitan Carlito Dion. Kapitan known as Caplito. Yan, si Caplito Dion ay may mga nagalit sa kanya, wala rin bimabarong. Wala rin pamilya, may kalibuto. Pero nung nasanay na nila, may tatawagan tayo na no segregation, no collection policy. No segregation, no collection, may naging consistent. Consistency is the key. Malama, kumaduan na ulit ko lang imbagaya, na maliwa consistent ira. Sekuanan datin Kapitan Carlito diyon sekuan di bali mamas no kila ta at the end of the day na realize nan lamang dugaak si kayo so aliwa. Kanyan realize na sara may
households. Aramay making kayarian nasaratan niya basura. Yaduga manaya Kapitan Carlito Wala Dion. tayo tatawagan tayo na charity begins at home. Meron din yung discipline begins at home. Ayan, oo. O, di ba? So, imba nga tura, idin discipline, paano to tayo panagdugan na panagabantak na basura. Tapos si mabime punto ya akasako ng lalaok. Nasi ginawa erarami man nagkulikta. Siyempre si Kapitan manok tumbok. Wala ni Mike na Alsayo to na alsayo. Iyakaryo solar to. Alsayo, agi ikakargad truck. Ipawilyo di mahid solar to balat. Ani, figure yun, baka nabusbos. May walat sa ako. Ilirayon marakap, di tanod loob na solar to. Tagtayot ng kuliktaan, yaanggad, agatan akasegregate. Ang san is scheduled. So, proper implementation ng batas. Tapos, ordinansa. Di ba? Disiplina. Yung kanyang ipinairal sa mga residente. Kaya ano tang kulabat tani medyo ambutel eh. Kaya medyo ambutel no manilop kay amputaputang. Kansa mo nanunutan si Liga President, former Liga President Carlito Dion. Ay bali-bali so panagkin mo. Si katutan nanti si Kapitan Carlito Dion sa kimot sa environmentalist. Actually si kato may sa kaya katulong ditan kalasyaw. Si kato at awardee nationwide. Hindi lang basta-basta Malacanang award 'yon na ganun-ganun lang. Ang mismong presidente po ng Pilipinas that time ang nag-award sa kanya. Nagbigay sa kanya ng award. Kasama ang DNR Secretary on that time. Di ba? Ang award na pagkilala sa isang best practice sa mismong barangay. Ayan. Hindi lang buong lalawigan, hindi buong Region 1, buong Pilipinas. Ayan, oo. Kaya't sana tularan. Naikwento lang uli namin. Kasi pag sinabing ordinansa. Correct. Ipatupad ng tama. Ang gapoy pinili. Ang gapoy pinili. Ang gapoy politika dya. Ang gapoy kanayon, ang gapoy kapinsan. Basta unor ka at ordinansa. Ang gapoy wala pong politika. Teka, naalala ko pa. Meron pang isa. Yung amo mo, itali mo. Hindi, aso mo. Aso. Sorry. Amo mo, itali mo. Aso mo, itali mo. Di tanad barangay bud ng pagawari balbalag ya cage. Kulungan. Wala man no kumarid da kulungan at kini. Balbalag ya kulungan natan iraramay na ning iraramay aso ya aga kataken o iraramay bulos ipapa-erel to. Iya karde sa di manad sa may kulungan di manad abay na barangay hall. Insan dundunon na sa may makin aso. Si katutan, Diba? Siyempre unang-una manaakar ka, biglan wala yung mandang uli asod si kaya o silang to ka. Correct. Nakakut-kut. Wala yung akamotor, silang to ka, antigaon to may akamotor, untunda si rin. Hindi pa rin paplusan to. Correct. So baka madisgrasya. Pangalawa, atalapos mo may ason bimasil, makadisgrasya lamat. Correct. Diba katon yan, ordinance uli yan. May ordinansa sa munisipyo, ordinansa barangay, national pala yan. Correct. Kaya't gayahin ninyo si Kapitan dating barangay captain at dating Liga President Carlito Dion na talagang pinapatupad niya ng tama ang mga batas. Merong political will. Ulay ng text dahil gabay ko labat yung ubatan. Ito kanto. Kapitan Carlito Dion napag ya makapawil at serbisyo. Sa gabay man ni konsihal. Pero unong sararaya na luluto ya balita. Si Kapitan Carlito Dion is enjoying his retirement on politics. Pero ito'y untulong as a private individual. Hanggat unaengasak untulong nga kanto. Pero may yung pawilad politika. Panunutan ni. Baka kinla. Ang tulong tila kanto. Okay. Ay may nantiks jay gabay to ng pawilad bilang councilor ay mahaba-habang proseso pa yan. Aliwang basta-bastatan niya insubo. At no amputang at ken
Tigaw ng putang eh. Sibukan. Sibukan mo. Sige. Sa ating pagbabalik, talakayin natin ang renewal ng business at tricycle permit sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Mapandan? Oo. At ganun din dyan sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Ano ang pagkaiba nito? Yan po itatalakayin namin makalipas daw po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa Suking Sari-Sari Store. Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga
Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:06 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Oy, good morning kay Lisa Sima. Dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan ay patuloy ang isinasagawang renewable ng business permit at tricycle permit, kapaborito Errol. Ongoing. Ongoing. Ang renewal. Kaya At importante ang siyempre pagre-renew. Ang mga business permit, yan yung tricycle permit, yung mga TODA. Upang patuloy ang kanilang siyempre kabuhayan. Kabuhayan. Ayan. Sa bayan ng Mapandan. Ang mga negosyante ay kaakibat ng bayan yan. Dahil sila ang nagbibigay ng local income sa isang bayan tulad yan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Kaya nandyan ang suporta ng LGU. Sa pamumuno ni Mayor Carl Christian Vega sa mga negosyante at iba pang mga drivers and operators dyan sa bayan ng Mapandan. Hinikayat ng lokal na pamahalaan ng Mapandan ang lahat ng negosyante at tricycle operators na agad nang mag-renew upang maiwasan ang multa o penalty. Ang deadline ng pagbabayad hanggang January 20, tama ba? 15 ngayon, so meron pang ilang araw? 5 days. 5 working days. Kasi wala yung Sabado at Linggo So meron pang 5 working days mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5, sambotyo, Lunes hanggang Biyernes. Ayan, So, pinapaalala ng ang lahat ng mga magre-renew na sa takdang panahon na upang matiyak ang maayos, legal at tuloy-tuloy na operasyon. Ang business permit ay isang legal na dokumento mula sa LGU na nagpapahintulot sa mga negosyante at sa mga, ito isama na natin yung mga tricycle, TODA na mag-operate ng negosyo ng legal sa isang lokalidad. Kailangan ng business permit bago magsimula ng operasyon ng negosyo. Kahit nakapag-register ka sa Department of Trade and Industry o DTI, kailangan na mag-secure ka rin ng business permit sa munisipyo. Tama. Ang business permit ay kailangang i-renew taon-taon. Kadalasan yan every January. Ang pagre-renew ng mga permits. Kung hindi nakapag-renew sa takdang oras at nag-operate, may multang papataw. Posibleng ipasara ang isang negosyo. Diba? Kaya't samantalahin na ang pagkakataon na makapag-renew ng kanilang mga permit o inyong mga permit, pumunta lamang po kayo sa munisipyo ng Mapandan. Mabuti dyan sa bayan ng Mapandan na kapaborito Errol, hinihimok ni Mayor Biga ang mga negosyante kabilang ang mga tricycle operators hindi tulad dyan sa bayan ng Mangaldan na nag-hire ng mga presidente ng Tricycle Operators Drivers Association, itong si Mayor Buna Panayno, na ginawang screening committee
itong mga presidente. Screening committee, Oh. hindi, ang pagkakaalam ko, sila ang mag-aasikaso. Mag-aasikaso, sa hindi. mga magre-renew at kukuha ng mga panibagong prangkisa. Screening committee. No, agdakabaguan. Hangga po. Sila ang inatasan ni Mayor Panayno eh. Panayno? Parayno! Figure mo, ayan, nabubulol ka na naman. Na huwag irinyo ang prangkisa ng mga tricycle operators na hindi sumuporta sa kanyang kandidatura last 2025. Oh. Yun ang nakuha kong informasyon. Ba, unfair naman ang ganyan. Oh. Kung may katotohanan dyan, talagang nabakudan. Ng mga gustong mag-renew at gustong kumuha ng kanilang prangkisa, hanggang pala pag-asa dasirin. Tama ka dyan. Yung tinatawag na cordon sanitaire, yan yung tumutukoy sa... Hindi, ang alam ko, cordon blue eh. Cordon blue? Yung hinahanda sa punsya. Iba yun. Iba yun. Yan yung ang tawag dyan sa English movement restriction. O yung paghihigpit ng paggalaw para pigilan ng isang individual o tao, yan ay isang panggigipit, di ba? Kung sakaling may katotohanan, may mga operator sa ng mga tricycle sa bayan ng Maldan, may nilabag ba? Maring maring i-deny yan o hindi. Baka naman wala kasi ang ginawa ni Mayor, yung mga presidente, ginawa niyang empleyado. Oo. At ang kanilang tungkulin ay nasa poso. Dalawa daw ang trabaho nila. Ay magrebisa ng mga mag-a-apply, magre-renew, at mansipay ambulant vendor. Grabe, ano? Kaya kung ganyan, kung reklamo yung mga puso personnel na gumawa o yung mga lumabag sa batas, matatamaan si Mayor. Sa ilalim ng Local Government Code of 1991 o yung Republic Act 7160 ay may kapangyarihan na anong tawag ito? Yung Republic of 7160, merong paglabag ang mayor kung hindi siya umakto sa mga ganyang nangyayari. Ngayon, base dito sa Republic of 7160, may kapangyarihan na magbibigay ng pag-amenda o magkansila ng prangkisa para sa mga tricycle for hire. Yan yung ibibigay ng Sangguniang Bayan. Hindi direktang si Mayor yung dyan. Ang Sangguniang Bayan gagawa ng reenactment o kaya pagrebisa doon sa mga ordinansa kung ito ay tataasan nila ng yung bayad sa renewal o kaya kakansilain yung mga prangkisa. Pero ang pinag-uusapan dito, bakit naman yung mga TODA president? Yung TODA president. TODA president. Yung ginawang empleyado sa poso. Wala tayong doon. Wala tayong masamang tinapay. Walang masamang tinapay dyan dahil okay na nga naman dahil yung kanilang mga presidente naging empleyado na ang hinaing dito at hinanakit ng ibang mga gustong mag-renew, mga operators at drivers, nahihirapan sila dahil yung mga TODA president, si Karay makaulila. Sila nang bahala. Sila nang bahalang mag-revise. Paano pag merong initial nung presidente, pag may initial, okay, pasado man. Pasado. Kung walang initial, wala. Paano pag walang initial? Ayan ang problema. Paano pag hindi nakatimbre? Namumuliti ka. Yan ano ba ang purpose ng paglalagay ni Mayor sa mga TODA president bilang bahagi ng poso? Siyempre, anong purpose nyo, Mayor? Pwede namang maglagay dyan ng mag-hire ng ibang empleyado
para mag-asikaso ng mga prangkisa. Tama ba? Tama. Bakit yung TODA, President? Kaya nga, kung sakali, okay, nandyan na tayo, yung to the President, inilagay mo dyan, kung kalaban niya yung mag-apply. Paano pag hindi ka kulay, agda kabaguan? Siyempre, ang may to the President, ang tatutan, ni Aman Mayor, si Muportad Quintan. Kaya nga, sa kabila. I-delay mo. Amo ni Idan. Kawawa naman yung the President. Ni ayay Mayor, Idan tay prangkisa ya takin niya. Ayang pamilya balag sa bulag to. Si Muporta may head of the family, head of the compound. Eto alay tricycle da. At gabay di yung pasada kay Idan mo. Sigatutan. Diba? May favoritism kung baga. May pinipili. May pinipili. Ngayon, eto ang tanong diyan. Ano ang masasabi ng mga TODA member? Marami yan. Mas marami yan. Marami yan. Mas maraming TODA member kaysa sa nag-iisang presidente. So, ilan ba yung TODA dyan? Mahigit maraming TODA. 4,000 So, marami ring presidente. Tama ba? Pero tag-iisa lang yan. Yung mga miyembro nun. Kaya nga. Yung TODA na yan. Marami sila dyan. Anto inibagay yun saya. Anto ilinaan nyo. May presidente yo at ginawa dan empleyado, balot. Mansisildo. Mansisildo, ay naiirapan kayo balot, yakin. Mga lay prangkisa. Sigatutan. Naiirapan kayo man-renew. Kaya, paano ito na walay personal ya barungan dandoy? Wala, hindi makakuha. Hindi makakuha ng prangkisa, hindi makapag-renew. Malastog ni, may sakaya to the president. Nanangiyo, untuwag lang lamang tan. Taon dala na siya sa papiltutan. Kaya dinagamit pa sa kanilang personal grudge. So ibig sabihin diyan yung mga kalaban pag nag-renew sila ng mga prangkisa, panay no. Talaga. Panay no. Hiwalay ang pula sa puti. Di ba? So natanya nagkakaroon ng discrepancy. Kawawa naman yung ibang mga gustong mag-renew na nananahimik, na gustong maghanap buhay. At kawawa rin yung mga gustong mag-apply ng kanilang prangkisa at nagbabakasakali na mabigyan sila. Kasi may bilang din yung mga correct. Actually, may maximum numbers din sa presidente man o member man, pare-pare silang kanyan. Hindi, kumikita ng naghahanap buhay para sa kanilang pamilya. Tama, naghahanap buhay ng patas. Ngayon, pag hindi mo sila bibigyan ng prangkisa, paano na hindi sila makakapagpasada? Kawawa naman yung kanilang pamilya. Ipagayo, irelyutan ta kulurom. Dahil hindi nyo binigyan ng prangkisa. Paano hindi magiging kulurom? Nag-a-apply, ayaw yung bigyan. Kaya nga. Dahil hindi pumasa doon sa TODA President na ginawa nyong empleyado na iniligay nyo sa poso na ang trabaho ay magrebisa ng papeles at magsipa ng mga ambulant vendor. Kaya nga, yun ang problema dyan sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Si Katutoy balbalig yung problema tayo dito na bali na Mangaldan. No, ang tumad so purpose to may mayor ditan, yung akin irate TODA President, so yung kakarga, agtayo ang tanong ang purpose to tan. Pero common, yung makatao. Kaya nga Diba, yung mga ganyang programa, dapat yung siguraduhin nyo na may pagmamahal. Na matutulungan nyo yung mga kababayan nyo. Wala po tayong dito. Masamang tinapay. Hindi natin kilala yung presidente, hindi natin kilala yung mga miyembro ng tricycle drivers. Basta yung mga sinasabi nilang kung sa atin balita, yun din ang aming binabalangkas at tinitignan namin. Kasi hindi sa totoo lang hindi ho pabor yung mga ibang TODA member na ganyan ang sistema dyan sa Mangaldan. Kaya kanya natay Mayor Bunayo panay no, siyempre aliwa gagawin to. Buna. Panay no. Parayno. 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 Dito Mangaldan. Mangaldan. Kung sika, figure mo tayo pa nagbilang. Medyo atiki kasi may dilak no maminsan Ipaguyurta. Agar ka, wala flies.
Kaya't yan po yung nangyayari diyan. Hinihigpitan yung mga miyembro ng mga tricycle operators diyan sa bayan ng Mangaldan na yung mga iba hindi sila makapag-renew ng kailang prangkisa dahil sa malamang kautusan ng nakaupo o kaya may grudge between doon sa nilagay na presidente at yung miyembro ng TUDA. Ay ganyan yan, papaano na sila? Tapos huliin nyo, magkano multa? Sa walang prangkisa, sabihin nyo, kulurum. Sino may kasalanan ngayon? Yung mga miyembro na pumapasada na hindi nyo binigyan ng pagkakataon para makapag-renew ng kailang prangkisa, pumasada para sa kailang pamilya, hinuli ninyo, pinagmulta ninyo ng malaki. Sino may kasalanan dyan? Hindi binigyan ng prangkisa. Pero ang sabi daw, ang sabi, bine-verify daw ang trabaho daw, mag-verify. Verifier! Oo, i-confirm kung sila ay may lisensya na pumapasada, updated yung ORCR. Teka. Oo. Yung mga iba ganyan din. Ganyan daw ang sabi, may nakapagsabi na isang TODA president. Hindi, limited lang po ang aming trabaho. Titingnan namin kung kompleto yung papeles, may lisensya, nakarehistro, ORCR. Pag okay na, ibibigay na nila sa LGU. Ayun. Balat, wala mo sang ibaga, gumangko no sa kagagawa da at yun, no, ang gapote basbas. Aga makala. May word basbas pa. Pag walang basbas, wala. Oo. Hindi maaprubahan yung kanilang aplikasyon. Ayun. Yan sabi ni Kwan dito, yung mga reaction dito, si Melinda Soriano, multa 2.5. Ano yan? Kung kolorum tricycle. Gano'n ba kalaki? 2.5? Kung kolorum yung tricycle. Depende siguro sa bayan. Kaya LGU. kung hindi ka nakapag-renew ng kasi pag may mga prangkisa, singil-singil, may mga bayad, ordinansa yan. Oo nga Di ba? Pag may money involved dyan. Oo. Si Samuel de Guzman, mga idol, sabi mo, mga idol, for verification purposes lang. Siguro, tinitignan yung mga drivers kung may lisensya at kung hindi pa nag-expired. Yun ang trabaho. At least, sinasabi na natin yung mga side nila. Oo, ang sabi daw nung, sino yung posto chief dyan? Si Ija. Yung posto chief, may statement daw na na ang trabaho ng mga yon for verification. Okay, ito. Kung kilala nga nila yung nag-a-apply sa isang barangay, nagkanto may TODA president, makapan-apply lara. Sabi naman ni Eliza Abalos, report nyo sa DILG ang ginagawa ng mayor may conflict of interest, sabi niya. Sa dami nga naman ng pwede niyong i-employ dyan na mag-revisa ng mga papel, bakit yung mga TODA president pa? Ayan. Bakit? No walay aplikante dito, di ba? Walay anggad barangay. Tama. Pirmaan to may kapitan. Saan? Akin at ito pa nid sa TODA president o taga-demand. Aluwa! Masyado kilan. Halatado kayo, mat. Kaya nga halatado kayo, mat. Pinupolitik. Wala lay certification na kapitan. Akin na kailangan nyo ni idala na sa TODA no taga-demand o andi. TODA president. Kaya medyo ayos-ayusin ninyo yung galaw niyo dyan sa bayan ng Mangaldan. Para hindi naman kawawa yung inyong mga kababayan. Good morning sa mga masugid nating taga-subaybay. Si Daisy de la Cruz. Ganon din si ko nga pala, punong barangay Abilino Islamic Navarro dyan sa barangay Barangay Isla, San Carlos City. Ayan, good morning. Si Joby Riolalas ng Sangkinting, good morning. Ganoon din kay Evangeline Alonso Agustin Untalan ng Bunlag.
Si Teresita Biala at Juna Gabis ng Kalasyaw, good morning. Sino pa? Alfred Banicad ng San Carlos, good morning. Si Caramel de la Cruz, good morning sa inyo. Diyan sa may San Carlos City. Good morning po. Si Marivic Rivera Balason, good morning. Have a nice day, sabi niya. Have a nice day din. Pwede tayong pwede pa tayong mag-exercise ngayon? Okay, sige, engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, good morning. Kagawad Pio Hilomen, Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Domedor Episcope, Suntubi Kagawad Alvin de Vera de Guzman, good morning. Si Suntubi Kagawad Jaime Binasa, good morning. At lahat mga BHW dyan, good morning mga barangay tanods. Okay. Good morning din kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Good morning. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Dr. Councilor Nelson Nestor Gabriel. Bagay ko lang nga, nanunutan ko yung Attorney Nelson Gayo na Lawak. Good morning, sir. Si Councilor Elias Villanueva. Ayan, good morning. Si Councilor Mike Season, tsaka si Councilor Joppy Loresco. Good morning. Ganon din si Liga President Jose M. Pares Jr., good morning. Si former Councilor Gerald Apicial, good morning. Si Longhair, good morning. Si Joel Calvo. Engineer Art Gaspar, good morning. Si Madam Mami at Boss Carlo, good morning. Sergeant Esteves at Madam Jubit Esteves, good morning. Good morning po. Si Vice Mayor Edgar Maminta, dyan sa Bimali, good morning. Kumusta ka na? Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Gawin din kay Sir Jeffrel, good morning. At si Dr. Felix Domicilio, good morning. Si Sir Darwin, good morning. At Madam Sheila Pinuliar, gawin din kay Councilor Freddy Pinuliar. Ayan. Wala na. Yung mga nasa natin, pahabol lang, nasa Facebook. Kung mabuksan ko itong sigurado ako nandyan si Sir Ben Gabobillanos. Ayan. Taga pagsubaybay na din natin yan. Taga pakinig. Mayra Meriti Lapid. Ayan, good morning. Untalan family ko dito na Barangay Bunlag ko na Evangeline Alonso Agustin Untalan. Ayan. Si Bernard Masaoy. Maabig ya kabosan mga sir kanto man. Si Josie Kinis, good morning. Si Merlita Abilia. Si ako nga pala, Don Ramon Bautista Sr. Good morning po. Dating Vice Mayor at dating board member. Good morning po sa inyo. Diyan sa may Region 1 Medical Center. Si Medical Center Chief, Dr. Joseph Roland Mejia. Ayan, good morning. Si Jessica Bulataw. Ayan, good morning. Helen Ibasan Labarias ng Bimali, good morning. Okay. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay kailangan ng umiskirda dito. Lubos lang mo. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabihanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan, Pangasinan. Maabig